Welcome back again sa aking YouTube channel. Sa ngayon guys, magluluto tayo ng Emperor Crispy Chicken. Gagamit tayo ng meat wings. So, ang una natin gagawin dito is mag-prime tayo. Maglagay tayo ng salt. Then, lalagay tayo ng water hanggang matabunan lang yung ating chicken. Dobrayin natin ito ng mga 13 minutes or more than. So, ayan guys, after 30 minutes, wawash natin yung ating chicken. Tatapon natin yung ating water. Natin is, kakat lang natin itong in between para then ipipress natin parang so isa-isahin natin. So ayan na guys, after natin siya na nahiwa lahat, yung mga dugo-dugo tanggalin natin. Then mamarinate natin ng white pepper, salt, chicken powder, sesame oil, light sauce, then i-mix natin. Lalagay tayo ng 1 tablespoon ng ating oyster sauce. Then i-mix na natin. Imamarinate natin ito ng mga overnight or 3 to 4 hours. Yan. So, ito po yung gagamitin natin na powder. Itong Emperor Crispy Chicken na flour. Ang gagawin natin is maglalagay tayo ng isang itlog dito. Then, maglagay tayo ng kunting powder nito para mababad siya. Manunuot yung kanyang lasa. Kunti lang muna. Just for marinate na. Lalagay natin dito siya sa container at takpan at imamarinate natin overnight or 3 to 4 hours. So, ayan guys, ito yung ating container. Ayan. Mamarinate natin siya. Ayan. So, ayan guys, sa ating chicken. Nalagay natin yung ating powder sa plate. Magpapainit tayo ng mantika. Then yung ating powder, optional na lang guys, kung gusto nyo magdagdag ng chili powder para spicy. So ang gagawin natin ngayon is i-dip natin yung ating chicken dito. Check natin yung ating oil if okay na siya. So, ayan. Check natin yung top kung umulaw na siya. It means it's hot. Try our chicken. Just find it, take it, don't let me regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel alive, feel alive, feel alive.
receiving, changing, believing, holding them with the stars. Feel like that. Feel like that. Ating titikman yung ating crispy na chicken. Juicy. Napakasarap. Crispy outside, juicy inside. Napakayan. Ayan guys. Juicy. Napaka-crispy. So, ayan guys, magluluto tayo ng ating partner sa ating chicken. Mag-boil tayo ng ito yung pasayan. Pakuluan lang natin siya sa mga 1 minute lang. Ayan. Okay na siya. Next yung ating sutong. You wanna know who's beginning of love? Okay na yan. You look so hard. Ayan, magpapakulo muna tayo ng tubig bago natin ilalagay yung ating homemade na mee, white mee. Na you is me. So, ayan guys, kumukulo na yung ating tubig. Lalagay natin yung ating this is me. Na you. Mag-set tayo ng 9 minutes. After natin ito mag-boil, babad natin siya sa malamig na tubig. So, ayan guys, after 9 minutes, tanggalin na natin siya. At bababa natin dito sa ating malamig na tubig. Next, magigisa tayo ng sibuyas. Sibuyas at saka bawang. Maglagay tayo ng oil. Ayan. Lalagay natin yung ating sibuyas. Next is bawang. Ang sibuyas kasi medyo mabasa siya, kaya matagal siya masunog. Next, lalagay natin yung ating sayang. Then yung ating tutok. Lalagay tayo ng black pepper. Lalagay tayo ng something light sauce. Then, ilalagay natin yung natin malagay yung ating mee. Siluto na yan. Ilalagay natin yung ating gulay. White Chinese cabbage at saka carrots. Maglagay tayo ng chicken powder. Mukhang marami pa yung gulay natin kaysa ating pansit. Maglagay tayo ng oyster sauce.
Nag-mix ako ng isang kutsarang oyster sauce at saka isang ng tubig. So, ayun guys, luto na yung ating white na meat.